Hello mga kajukans! Ay mga kasilip pala. Sige oh. Yeah. Go ahead. Hindi niya lang hindi niya mo panalitan. Ako na yung bukan. Gusto nga tayo. Ano sa bukan? Ano niya? Oh, ready ka na. Tap, ready ka na. Tapin kayo na. Ready ka na. Bunteng. Bunteng? Parang bunteng. Hoy, vlogger dyan. Pag-video na.
Ano, siyempre. Permanent na yan, boy eh. Ah, masatingin mo. Masaan mo, oo. Permanent na yan, oo. Permanent na yan, boy. Dapat ganyan yung namburi mo. Tres sila ako. Nagdudukong mo naman eh. Bayakit. Halika mo pinutugin mo. Sige, para tupas ba ako. Impid Domingo. Domingo sa Domingo ka lang sa Domingo. Palisan niya lang yung kabila. Natabilak si Tim. Wala mo yung barasi. Bagay na rin bakit. Ano yan? Orange dapat nandok. Orange. Kanya ako kaya bakbay, net. Mas makakul. Wala mo ka nga kita ako eh. Hindi ka makuha eh. Tatama na yung Gigawang tatama natin nga tayo ito. Gusto na mo, wala dyan siya. Pero pag sabi, ito pang may ito doon. Sarang mo na. Ika, sulsulkan demonyo. Yan. Yan. Bigyan mo yan. Yung isa pa. Pero pag sabi ko, Kaya mo sa benta yan. Sayangan me. Sa cooler. Wala. Detail ka pa mo. Evil Javin. Wala pa competition yun. Naging ka ba? Ano maganda? Amin